guys, good morning sa inyong lahat, no. Kakagising ko lang. Napaka-importante ng topic na to, lalo na sa mga gaya kong mga baguhan sa YouTube. Ang topic natin ngayon ay kung paano kung wala kang TIN number na kagaya ko. Kasi isa akong OFW at nandito ako ngayon sa Kuwait. Pahirapan po ang pagkukuha ng TIN number, no, sa Pilipinas kasi kailangan mo pa ng special power of attorney at gumawa ka ng authorization letter. At mahaba-habang pila din kung sino yung mauutusan natin na kapamilya natin sa Pilipinas. Itong video na to ay makakatulong sa inyo guys kung paano mag-submit ng form, ng tax form sa ating Google AdSense guys, para to sa payment natin doon sa, ano, para makareceive tayo ng payment, no, sa ating YouTube account. So, hindi ko napapatagalin to guys. Tuturuan ko na kayo kung paano to, kung anong mga dapat nating gawin guys. So, istipot na kayo dyan guys. Pupunta tayo sa aking screen ng, sa screen ng aking phone para ma-explain ko sa inyo lahat-lahat. So, ayun guys. Nandito na tayo sa screen ng aking phone. Ipapakita ko lang sa inyo to guys. Ito. United States. State tax info ko, itong submit tax, ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, in-screenshot ko yan. Nakatanggap ko yan last year pa. Ini-ignore ko lang kasi nga sa sobrang busy ko nung nandun ako sa Pilipinas. That was the time, I think, December yun, kung hindi ako nagkakamali. Hindi ko na i-explain yun, basta busy ako nun. Busy ako kasi nga on vacation ako. So, ayan, nakalagay, submit tax a form. Ayan, no, submit tax a form as soon as possible. So, ayun, kung makakatanggap kayo ng ganito, guys, ganito lang yung gawin nyo. First step, pumunta kayo ng Google nyo. Ayan. Pumunta kayo sa Google nyo, then, ilagay nyo dyan yung, ayan, ilagay nyo, i-search nyo dyan yung Google, ayan, Google AdSense. Or i-type nyo dito yung Google AdSense login. Ayan guys. Then click this one. Yung pinakauna na yan. Ito. Ayan. I-click nyo yan. Antayin lang natin na mag-loading siya. No? Mag-load siya kasi medyo may nahina ang signal siguro. Ayan siya guys. Ayan yung itsura niyan. Dito, makikita nyo dito sa itaas yung Manage Tax Info. Ayan, i-click nyo itong Manage Tax Info. Sa akin kasi approved na, kaya ganito ng itsura. Antayin nyo lang. Makikita nyo dito, guys. Ayan, ito sa akin. Natanggap. Ngayon ko lang ito natanggap. Ayan, approved. Una nyo gagawin guys, ayan, sa inyo, makikita nyo dito, yung kagaya nung in-screenshot ko, balik tayo, dito, ayan, ganito yung makikita nyo, ganyan, wala pang approval, sa akin kasi, meron na siyang approval, ayan, approved na siya, so, bali, scroll down lang kayo, nung ipinakita ko sa inyo na screenshot, dito sa baba nun, may nakalagay dito na, submit form, hindi submit new form, ha? Submit form lang yung nakalagay dyan kasi sa akin kasi meron na, naka-approve na. Diniklik nyo lang to, submit new form. Ipapakita ko lang sa inyo, ha? Nakalagay dito, ayan, start new form, diniklik nyo lang yan. Sa inyo hindi start new form kasi nga sa akin ganyan nakalagay, submit form lang yung nakalagay sa inyo. Tapos, ayan, start tax form, click nyo lang yan. So, ganito yung pag-apply nyo guys for individual. Dito, ilalagay nyo lang yung password nyo. Password nyo sa Google email na ginawa nyo. Kung ano yung email na sa inyo, naka-login dito, lagay nyo lang yung password dyan, yung ginamit nyo sa pang-apply doon sa Google AdSense before, yun yung ilagay nyo. Automatic naman yan eh, kung ano yung ginamit nyo na email.
So ngayon, ito po yung lalabas, guys. Paglabas nito, i-click nyo lang tong individual. Ayan, click nyo yung individual. Then, click next. Tapos, no lang kasi hindi naman kayo taga Amerika, taga United States. Then, ayan. Ito yung i-click nyo, guys. Ayan, itong una. Ayan, W-8BEN form. This form is most commonly used by non-US individuals and would also be used to claim tax, treaty benefits. So, i-click nyo lang yan. Ayan. Tapos, ayan, start. Click yung start. Tapos, dito, guys. Antayin nyo lang mag-loading yan. Lalabas na yung form. Pipill upan nyo yung form na yun. Napakadali lang pong mag-fill up nito. Ayan. Then, scroll up. Nakita nyo dito. Yung tax identity, please, ang ilagay nyo dito, yung totoong pangalan nyo. Okay? Yung totoong pangalan nyo, hindi pangalan ng YouTube account nyo, kundi totoong pangalan nyo, guys. Kasi nag-apply kayo dito yung individual tax, no? Baka matulad kayo sa akin na disapprove. Pangalawang apply ko na to. Ayan, i-focus muna tayo dito sa ating form. I-click nyo tong country. Then, hanapin nyo yung Pilipinas. Philippines. Ilagay nyo yung Philippines dyan. Ayan, Philippines. Then, huwag nyo nang fill upan to. Kasi hindi naman, wala naman kayong TIN number. At, hindi rin kayo US citizen. No? Para lang ito, para lang to sa mga may mga TIN number. Ayan din, next. Din dito, ilagay nyo lang yung, ayan, yung address nyo dito. Dito, ilagay nyo yung address, no? Ayan, yung address nyo. Ilagay nyo yung address nyo dyan. Yung mailing address nyo, yung permanent address nyo, ah. Dito, guys, itong suburb, ayan, pareho lang yan dito. Kung mayroon kayong, optional lang to, guys, pwede nyo hindi pilapan to. Sa akin kasi, nilagay ko dito, care of. Hindi ko na i-delete dyan kasi nilagyan ko lang dito ng care of. Pangalan ng tao na papadalhan ng mga information tungkol sa atin, papadala ni YouTube. Ayan, care of kaya hindi ko to tinanggal, guys, kasi ayan, the same address lang naman ang nilagyan ko lang dito. Kung meron kang care of na tao, ganito yung nilagay ko dito, care of yung tao na papadalhan nyo. Tapos ayan, or Hitio residence, kasi yun yung mga kilala kasi sila dun sa lugar na yun. Tapos, or Hitio residence of barangay, kaya hindi ko na dinilit yan, of barangay Balugo, Dos Albera, Leyte. Ayan. Tapos, itong suburb, guys, ito yung, ang ibig sabihin nitong suburb, tama ba yung pagkakabigkas nito? Ito yung karatig na, yung katabi na, kung anong katabi na municipality, ng lugar na yun, lugar ninyo, o kung saan man yung address ninyo, ilalagay ko lang dito, municipality of Ormoc, kasi yun yung kalapit na
barangay nila, no? Sorry guys. Tapos ilagay nyo lang yun dito, yung ano, fill upan nyo lang, para kayo nag-fill up ng ano. Ayan. Madali lang naman eh. Kung anong city, postal code ninyo, ilagay nyo rin yung postal code. Importante yan, huwag nyo laktawan yan. Tapos ito, dito, fill upan nyo kung anong barangay kayo, municipality, ilagay nyo dyan. Sa akin, Leyte. Dito naman guys, kung the same lang naman yung mailing address nyo, doon, i-click nyo lang to. Ayan, para mas madali na. Hindi na kayo mag-fill up pa. So, automatic na yan. Dire-diretso na yan. And then, dalawa kasi yan, no? Ayan, guys. Dalawang form yun, no? Bali, diretso nyo na lang yan. Kung the same address naman, edi, i-click nyo lang to dito. Yung kanina. Tapos, next. Ayan. Antayin lang natin. Kasi loading pa siya. Tapos, ayan yung lumabas. Are you claiming or reduce rate of withholding under a tax treaty? Ang nakalagay dito, yung no or yes or no lang. Kasi hindi pa naman ako nag-ano. Ayan, sumasahod. Nilagay ko no. US tax loan. Ayan, imposter. Hindi ko nababasahin. Basahin nyo lang. Tapos, click. Next. Ayan, click next lang. Ayan na siya guys. Tapos, dito, i-click nyo lang to, itong box na to. I confirm that I have reviewed the generated tax documents to the best of my knowledge and believe they are true and correct, complete. Click nyo lang yan. Tapos scroll down ulit kayo. Then ito, next. Tapos scroll down ulit kayo. Ayan. Are you the person listed on the section signature? So, ito lang yes or ito. I-click nyo lang yung yes kasi hindi pa ako sumasahod. Pero kung sumasahod ka na, pwede mo rin itong i-click. Or, ay sorry. Ayan, yes, I am the person listed. And ayan, basahin nyo lang yan. Then, i-click nyo lang yan. Tapos, dito scroll down kayo, lagay mo yung full name mo. Lagay ko yung full name ko. Then, click next. Dito naman, yes or no. Has the basahin nyo lang to guys. Has the individual or entity identified the tax identity section perform any activities and services for Google with you within us? Within US, sorry. Ilagay nyo dito, no. Tapos, I certified that the service provided to Google. Ayan, basahin nyo lang. I-click nyo lang yan para makaproceed na kayo. Then dito naman guys, are you providing tax info for a new or existing payments profile that hasn't received payments or an existing payments profile that has previously received payments? Dahil hindi pa naman ako sumasahod sa clinic ko to. Pero kung sumasahod ka na, ayan dito, I am providing tax info for an existing payments profile that has previously received payments. I-click nyo lang yan. Kung nakasahod ka na, then click next. Then after that, kung gusto mo naman na ito, mahalaga to dito guys ha. Ito tanda niyo to. Yung go paperless, ito yung ang ibig sabihin niyan, ito yung pinakamaganda dito guys kasi ang ibig sabihin nitong go paperless, ito yung diretso na, i-direct na nila sa ating email na naka ano sa ating Google AdSense, idadirect lang isisenda nila, hindi na yung by mail pa nila ipapadala sa inyo kung saan lugar kayo. Pero kung gusto nyo rin makuha yung mga dokumento nyo na personal talagang mahahawakan nyo, kung gusto nyo ng ganun, pwede nyo itong i-click. Ayan. Pag click mo yun, ayan, get documents by mail. Your documents will be sent to your registered mailing address. Ibig sabihin, mapapadala dun kung saan lugar yung mailing address nyo. Sa akin, clinic ko to kasi nasa Kuwait ako.
para mas madali at updated ako. Clinic ko na yung paperless para directly na siya sa account ko na isesend nila. Then, click submit. Hindi ko na i-click yung submit kasi tapos na ako dyan. Ayan, bago ko pala makalimutan guys, after nyo masubmit yun, antayan nyo lang, mabilis lang po siya. Sa akin, nag-apply ako kahapon, tapos agad, dumating agad siya. Pero, ito yung dumating sa akin. Kasi nga, gaya ng sinabi ko, pag mali yung information na mailalagay mo dun, kasi yung sa akin, ayan o, ito yung kahapon na in-apply ko. Ito yung dumating sa akin. Tapos, ito yung dumating na form. Ngayon lang yan. Ngayong morning natanggap ko. Disapprove ako. Kasi mali yung, ayan. Mali yung nilagay ko. Ang nilagay ko yung sa pangalan ng YouTube channel ko, which is wrong. Kasi nga, ang naka-registered at naka-record doon sa kanila is yung totoong pangalan ko. Nag-submit din ako nito ng sarili kong ano, may nilagay naman sila dito na pwede mong gawin. See you on my next vlog na lang, i-explain ko sa inyo kung paano mag-resubmit niyan. As of now, yun lang muna i-explain ko sa inyo para to sa mga walang TIN number na kagaya ko or walang TIN ID na kagaya ko na malayo. Pero pwede naman kayong kumuha guys, kung gusto nyo talagang kumuha ng TIN number, pwede kayong kumuha. Yun nga lang, masyadong mahirap kasi kailangan nyo pang explain ng maayos sa mga amo nyo at kailangan ng perma ng amo nyo dun as employer, you know, pagkukuha kayo ng TIN number, ang dami pang asikasuhin, pupunta pa kayo ng embassy, ganun, para makakuha kayo ng TIN number dito sa Kuwait. Mag-research lang kayo guys kung paano kumuha. Nandyan sa mga YouTube or sa Google, i-search nyo lang kung paano kumuha as OFW dito sa ibang bansa. Kung ano yung mga proseso guys. Sa akin, yun na lang yung ginawa ko. Mas madali kasi. So, antayin nyo lang guys, isang araw or dalawang araw o tatlong araw. Sa akin, isang araw lang talaga, dumating agad siya. Dumating agad yung email. Pero yun nga lang, mali. Ayan. Dumating siya. Tapos yun, mali nga. Mali yung information ng dahil lang sa pangalan. Pero i-explain ko yan sa inyo. Next vlog ko na naman, i-explain ko yan sa inyo. Pero ngayon, approve na ako. Madali lang, wala lang isang minuto, approve agad. Ayan, your tax information has been approved. Yun lang yung ginawa ko guys. Sa next vlog ko na lang i-explain sa inyo kung ano ang gagawin, kung paano nyo magagawa ng paraan ang pag-resubmit ng new form. So, yun lang guys. Maraming salamat. Antayin nyo lang yung email sa inyo ni Google. So, bye guys.